Good morning YouTuber, what's up? Digital Bob po ulit. And ngayon, Monday, so gagawa ako, magre-repair ako. Papalitan ko ng ilaw. Isang lampshade. Tulungan niyo ako kung paano. Here we go! Okay, so guys, ito yung mga kailangan ko ngayon para magpalit ng ilaw ng lampshade na hindi gumagana na to. Okay, so ayon sa nasaliksikan ko, medyo mahirap daw yung pagpalit ng ilaw na itong Hello Kitty lampshade. So, hindi ko alam kung paano ko siya kasi kukunin. Yun yung ilaw, kung nakikita nyo. So, hindi ko alam kung paano ko siya kukunin. Either babarenahin ko pataas, makatamaan yung ilaw, or mamartilyuhin ko sa baba, baka mabasag naman yung mga star na yan. Hindi ko alam kung paano ko siya papalitan. Yun yung cost, kaya ang dami kong gamit na nakikita dyan. Hello Kitty lampshade on repair. Okay, bukan natin kung magagawa natin. Dapat daw, peace lang. Diba? Yun na. Tanggal na. Sunod, ilaw. Ilaw. Ikot lang. Ikot lang. Ikot. Yan. Ito. Okay. Tapos, kunin ko lang yung ilaw. Ito na yung ilaw. Okay? Tapos ito, yung busted light, yung pundido na ilaw. Tapos na natin. Keep safe. Testingin na natin dito. Ay, dito pala. So, ito na palang ilaw ganito. Ito. Ikot mo lang din. Okay? So, tapos, makakabit na natin to. Make sure din na lapat, pantay. Okay. So, ngayon, meron na bagong ilaw tong Hello Kitty na lang na to. Testingin na natin. Tara. Para mas makita nyo, lagay natin yung mga ilaw. Dalawang ilaw sa bahay. Okay? Okay. Ayun. Dalawa na pa. Okay, good morning YouTuber, Digital Bob po ulit. And ngayon, pupunta tayo sa isang lugar na kung saan parang tinatawag na PGH ng mga may sakit at Banawe sa Quezon City para sa mga car enthusiasts. Doon tayo pupunta sa isang lugar na madalas pinupuntahan ng mga photographer and videographer para mag-repair, bumili ng accessories sa kanilang mga camera. And ngayon, mapapagawa na natin yung camera ni Richard Tata Bulawan na matagal na niya nang uutos sa atin. Yung boss ko yan eh. Kaya kailangan gawin natin to para sa kanya. Dito tayo sa Carriedo Station ng LRT para dun sa shop na pupunta natin dito sa may Hidalgo Street. Okay, so nandito na tayo sa Quiapo ngayon at ito yung isang way papunta dun sa shop ni Sir Elmer dito sa may Hidalgo. Ngayon dito yung Quiapo Church, Basilica de Nazareno. Saan muna tayo, simba muna tayo. Kaya dyan si Elmer? Wala pa po eh, on the way pa lang siya.
eventually. Okay guys, so nandito na tayo ngayon sa bahay and kakauwi lang natin gamit dun sa Hidalgo Street sa shop ni Mr. Elmer. Unfortunately, hindi natin na-repair yung camera ni Boss Richard Tata Bulawan. And ngayon, ang nakuha lang natin is yung pina-repair kong lens. Nagpagawa ako kay Sir Elmer ng Tokina 11-16 f2.8 Pro DX wide lens from Tokina. Nagamit natin siya sa mga wide landscape, sa mga events na kailangan ng group shot. So, nakuha natin to kay Ronnie, kay Pops Ronnie ng office mate ko. Thank you Pops, and try natin to. Subukan natin to ngayon. Gamitin sa events, usually sa kasal, mga group shots, and sa mga landscape photos. So yun, kung may mga paparepair kayo or meron kayong mga sirang camera, sirang lens, or papalinis, yung shop, puntahan nyo lang yung kay Sir Elmer sa may Hidalgo Street sa Quiapo area. Magaling yung service nila, magaling yung mga staff niya doon. Yung reasonable price yung binibigay nila. Re-recommend ko yan, and para dun sa mga iba pang magtatanong kung saan or paano pumunta doon, two ways yan. It's either LRT Carriedo or sa Quiapo side. Doon kayo sa Hidalgo Street mapupunta na. Sa shop ni Kuya. Okay? Ayun, so kung nagustuhan yung episode ko ngayon, yung episode ng vlog ko ngayon, hit the big thumb like button. And comment na kung may gusto pa yung idagdag o suggestions, or kung may paparepair kayo, comment nyo lang din yan, and share nyo yung video para dun sa mga gustong malaman kung saan yung shop ni Sir Elmer at kung paano kontakin. Subscribe kayo sa channel ko sa mga bago lang. Ring the bell button para ma-notify kayo sa next video ko. Tuloy-tuloy lang panonood dito sa Digital Bulb channel. Hanggang sa muli, and see you in my next video. Adios!